almusal sa grocery. We're doing a Q&A / mukbang. Pila? Open forward daw. 180. Fries. Fries daw. Buti pang French fries, grade A. Kani? We're looking for lettuce. Lettuce or petchay? Lettuce. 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 Cabbage man. Si extra. Pili namin tatlong pork belly. So, chara. And yung guri na wooden type noodle. At saka kulang pa ng lettuce. Hi guys, so we're doing a Q&A / mukbang. Like, yeah. Hi guys, so we're back. I'm back. And we're back. At the back. We're so back. Yeah, we're so back. And tonight, today, Tomorrow. what time you're gonna watch this? We will answer some questions that you guys. Hello? Hello, sorry. Hello. Pipila ko magpakaulong pa. Yan na. So, ganito. Alam ang mga excess lagi. Basta, sabi ni ate kay, ayaw daw gamitin mo ang chopstick sa raw chopstick. Hindi daw gamitin niya ang chopstick. chopstick. The stop stick. Chopstick na mag, ano sa raw. So, Check ko lang ang Wait, itlog. dalawa ni. Guni. New Year. Happy New Year! Start na. Nine, Father, and Son, and Holy Spirit. Sorry. Lord, and we pray you for sure. Happy Okay, let's eat na guys. Alam ko, alam mo. Ano sasawan niyo na? May kimchi man doon eh. Ay po, tama. Saan mo doon? Sunday na. Ito anak ko yung maliit, oh. Ito yung maliit. Kailangan niyo ba? Malaki masyado yan. Nakakakit? Kani, okay na na. Uy, nalata naman siya. I-off niyo na. I-off na. Ay, ma-off din to. Ha? Ma-off din? Lata na lang. Ay, dapat huli niyo na lang. Kuhaan na to. Ay, wala siyang sariling ano? Ito, ano ko. Tinidor. Unahin mo tuloy sa babang mo yan. Ha? Butang sila. Tagal na ba? Butang. Okay ka. Wait. May picture kayo. Akin na picture mo kayo. Wait lang, kainit kayo. Akin na cellphone mo eh. The vloggers. The vloggers. Sige, kunwari, ano? Sige, tingnan nyo na lang. Then after, kain kayo na hindi nakatingin. Ano lang ba? Char-char lang. First question, ha? What is the one item you can't leave home without? What is? What is the one item you can leave home without? Sino ang weird mo yan? Hindi mo maiwan sa bahay. Ikaw. Cellphone. Cellphone. Panyo. Ako kaya ano? Wallet. Ito lang. Motor, share ka lang. Share lang. Ito lang. Pero kung wala ba yung cellphone mo, sa kaya? Panyo. Wallet, pero. Pero ano? So, questions from Charissa. Ay ka. Mon, pila ka bones ang naa sa adult body? 206,
206. Ang buhay 206 ang bone sa ano. Next is from Kiram. Hi, Gri. Do you have a special someone? If yes, who? Wala. Oh, Jor. Matukan. Sino? Kajikan po. Basta ka, Jor. Naman tayo mga special Oh, someone we dito also sa have life. special someone. Curved. Siyempre, akong family, di ba? Uy, mag-isip na siya. Dunga ka mo. Hindi ko kinakatakutan. Sorry. Ikaw, Maria, do you have a special someone and who? Naa! Ano yung name? Name? Silang ba ibang Start with letter G. Gamo na mo. Noon. Okay. Hi there. Pwede sa mag-chika gani. Pwede mag-chika ako. Uy, kabala naman naman sa Teligal. Si Lizel. Kabala naman. Ay, inga naman tiga. Inga naman tiga. Katong kayo na dyan ba? Ikaw na lang wala ka baluman kayo. Ako magutulin si Rick. Ako taga-kita. So, ano? Ha? Tagias ang bawang. Eh, gusto mo. Dapat kayo, i-separate ba ito ang mga naluto mo? Pero ito, Okay, next question. nabukal na po siya. From Kiram Yapon. Do you ever get jealous on your siblings? Gusto ko ng gutom. Kaya ko na Ikaw, Flor. Ako kayo. Really, man? Okay. Really? Me too. Hindi ko mag-jealous, friend. Because I love my sister. We have our own uniqueness. And I guess we're fair. Yeah, fair man ang love namin. Yeah. From Natasha.Kendall, love your RG. Thank you. Start. Or from Kiram. Oh, pero di ba- J or G? J or G? J or G daw. Ha? Ito J or G. Amot lang, wala siyang context sa gihatan. J or G. G siguro para God. Ako kay J para Jesus. Ano? What's your entry? Marco, from mga Mary. Pumugay O. I N Or guru. or D I. Ano di ay? Wala na luto. Ganyan na ano ka. J or G. Ikaw, Marilan. Di daw. G. God. Goodness. Okay. Ano magkaon sa guru ko. Wala ni mga luto. Ano? Bumili ka. Siyempre ka nga. Ako yan. Ay, money ah. Ayun. Dahil na yung money. Ikaw, John, house life. Mapikit ko kapit yun. Ano natulog. Kasi walang kabala kong cancel or delay. Ayaw. Pero exam ako. Ako exam dyan. 7:40 a.m. dyan. Kaya makabreak. Ako na. 7:40 birth ko. Tapos ano Ano na? na? Port ko mo yun? Sa iyo yung celular. Analysis mo. Supposedly, may gas kami sana ngayon. Nagano na mo? But due to the Ha? unexpected calamities. Expected ako dyan. Unexpected. Ano teacher? Bicol niya. Na-cancel ang class. Then na-move ang exam next year. Nasaan si ano, Meg? Nag-DS pharmacy talaga siya. Ano? Sa mansion. Just Dapat friendship pa rin. Kaya po na sir. Pagkinamit tayo eh. Uy, tama. Asa ka? Masya, gulat ko yung iyo. Siya, huli na ba ako? Oh, huli na ako. Bye-bye. Sana, Gee, kulit. What advices or tips you can give sa mga students na mag-take of college next year? Hindi magplano eh. Ikaw, Dor. Ay, ikaw, Marian. Maingan kay isulitan dyan ninyo ang inyong mga remaining days sa senior high kay memorable dyan na siya, miss na ninyo siya
siya sa college din. Yung mga absences, pag absent na dyan mo rin college kay, hindi na mo ka-absent. Kay, lagi kayo mag-apusun nung everyday na yung ginabuhat. Kung absent man mo, niya ang choice, pero dili mo mabuot sa consequence. Okay, na yung bang teachers do, dili na sila nagpa-special quiz or... Okay, consider? Choose your course wisely. Yep. Kaya mo na yung future. Ayaw mo padala sa peer pressure. Kung ayaw mo kabulag sa money. Chas. Choose your peers wisely. Kaya dili mo siya mag-same schedule or same course, same friends. Or same school. Ay lahat, same na sila tanan. Good. Blank sila. Ay, same schedule. Oh. If ever Basta classmate. na dili mo same schedule. Or niya ka lang, tama na makabuot niya yung schedule. Ayaw mo pagsunod sa inyong friends. Okay man lang namin kampanyan, pero dili dyan din yung i-depend din yung whole journey. Kaya nakataya mo yung future and dili na yung Pwede nga mag-meet with other people na tayo. Tapos ang ngayon nandun ko mag-study mo kay dili mo mag-depend sa other people po. Kaya kung dili sa mo din nag-study, dili po sa madali yun. So, bali may na lang ka. Madali ka study ka ron, tapos sabay sila, okay lang. Kung dili sa mo sabay, okay lang po. Basta madali mo. Pero mas napansin ako sa self mo, mas better na ako lang kung mag-study. Kasi nakikauban ko yung mag-chika mo ito. Pag yan ba yun? Okay man lang, like, okay man kung pa mo lang. Gagawin mo rin. Oo! Pakuha mo na! Kuhuton! Tapos use your time wisely. Pag mag-anak ko sa mga step, really, hindi na magdagan yung oras in the world. Pag magtambak na ng trabaho mo, tayo we are not robots! Ano din ka sa station? We're not robots, what are the pillars? If you can do your project now, do your project. Oo, dapat dili. Ayaw dyan pa-practice sa bilang. Kaya lagyan ko lang kimchi. Lagyan ko lang kimchi. Kimchi naman. Kunan. Ay, wala nang kukuha mo. Sabi na. Hi guys, mama ko pala. Follow niyo sa Facebook. Kung gusto niyo ng life insurance. Ang tip ko sa mga students mag-college kay i-practice na yung studying habit sa senior high. First effective ang mag-take notes just ipa-babuhin yung notes kayo. Ganun kayo mag-study-study ay. Kahit, kasi dili good pa po inyong notes, basta maminaw lang din mo kay Maminaw. every word counts dun sa Yeah, akong tip jud kani akong ginabuhat every discussion maski nagahatag siya PowerPoint dapat naga-voice record ka. Hala, that's my technique. Ako sad, Nag-voice record jud ko. Uy, pero ayaw lang dyan napunta kung kinayo ba teacher dili sa lagyan na gina-voice record. It's either manangit mo or dili mo magpasakop. Ana lang. Wala na mo sa luya. Bawal mo gugugpon. So, Pagkatulbugon mo, yung may ginabuhat, natulog lang sa class. Pagkatulugon ganyan mo sa klase tapos bawal matulog. Dapat magdala jud og candy para di mo ko Dahil tulog. tulog Or na. kaya lang jud og candy. or kaya mag-SOS mo sa imong katapan. Pero kung dili dyan, gawas na lang din. Dapat if ever good mag-hangout mo sa inyong friends kay lumuan yung hangout na mag-study. Then, Tara study tabay. tutor sa inyong gichikahan tutor sa inyong ginachikahan kay about sa inyong study. Mo na mong ginabuhat. Yo kalimot yung kaon mo. Ako nakabukang. Bitaw, if dili na good kaya, Take a break. Unahang tulog sa study. Had your free time. ipulang ko din mo kay dili gud gyapon mag-retain imong studyhan. Pwede ba yung brain cells? Stay connected mo lang Brain sa cells, imong next question. No friends or toxic friends? no friend. Go for it. No, friend. Ako mo namin. I can survive on my own. Actually, maskin mo yun ang giteach sa 2019 ko. Ano? Mo na giteach sa 2019 ko. Retawag ko. Kanang, it's better to have none than to have plenty. Pero wala siya kanang maiambag sa mga girl. Ay, actually, nasila may ambag if toxic sila, pero hindi ka ma-happy. So, dito ka sa mag-girl ba, daw sa happy pa din. Stay unbothered. Yeah, kaya na yung nakipag-friends Gusto ako. mo bright pa? Pwede na yun naman. From Angelica Relana, guwapa si Angge of course.
Who is the most attractive person in your section? Top 5. Sure, pwede na ako naiingon kayo. Wala ko emotional. Ako pwede sa ako iingon. Classmate na ako kuya. Oh, sana all. Wala may section. Pero except sa imong uyo. Shubi, ay masimutan ko siya. Gigi sa din. Okay, pwede na ako enumerate. Okay. Actually, wala man ko emotional investment sila, so pwede lang ko mailong. So, ang mga attractive person sa ako, sa mong section, wait lang, lalaki babae. Oh. Lalaki first kay. First kay si Nino Calope, Regine Quiñones, Char. Hindi ko tayo lang mga ano dahil mga picture. Regine Quiñones, Sino yung tulog mo? Pila ka buhok? Sino? Wait lang, isa pa man ha, si... Who is the most mango? The most? I can't pick, I love them all. Sure! Sure, dude. Wait lang, kato na lang, top 3 na lang. Okay. Sige, Nate Calope, Regine Quiñones, and Javen Magbanmo. Uy! Shubi. Sige. Sa babae kay Sarina Locsin, Jane Ecle, and Shout out. shout out. Ako. Sa girls kay si friends na si isa man uy. Si gusto ko sila mo nag-appeal mo. Tubig ngayon namin lang. Ay, boy siya. First kay si Dave. Dave kasi lang ako si Cory, Charlene, Char, o si Ali. Okay lang si Pat. But pabor. Sana lang ka-text. Mga friends with me, di ba? Lain na naman. Sana all president. Agay! Gam. Ikaw din. Ako. Alam mo, tulong kita ko ano, marag... Pala. Bay na! Kani. Unsang school crush nimo from Jam? Yapon, name Jam. Siyempre, Ado. Unsang school crush Ado. nimo? Siyempre, Ado. Ado. Siyempre, Ado. Ikaw, Mariel. Ado! Classmate? Char! Ado nga. Sino mo? Ado, di ba kami? Sige, ito siya. Ado yung mga. Okay guys, so I guess that's all for today's video. I hope nalingaw mo even though kagamay lang mo questions na na-answer. Then, sorry kung may ibang questions na hindi na-answer kasi. Until then, see you on my next one. Bye! Bye! Bye.